laki. A few moments later. Racing tayo ulit mga katoy. Dito may ilog ulit. What? ACQ tayo kaya dito lang tayo sa malapit. Kaya mga katoy, dami rin na imingwit. May nag-aaway mga katoy. Paano masabi? Yeah, ang ganda rin mga katoy. Yeah. Sige tayo mga katoy. Doon tayo sa kanya kinakain eh. Yun. Nag-aaway. Sobrang babaw na ng ilog mga katoy. So yun, samahan nyo kami mga katoy. Thank you mga katoy. Kanduli na naman. Kanduli lang malakas mga katoy. Asa na? Hala, yun. Sige. Ayaw yan. Ayos ah. Buti nakita. Okay ah.
Yan mga katoy. Kanduli na naman. Yan, kapitita natin yung ito nakabangka. Ito yung ating mga dito. Yes, yan. Uy. Dalawa mga katiyo. Ano nangyari dito? Dalawa mga katiyo. Oh my God! Yun mga katoy. May kasama ako dito yung pinsan ko. Nakakuha kami mga katoy ng ano. Alaki. Night piece. Swerte pala tong kasama ko. Si engineer. Naka ano, 4 na kanduli. 5? 5. Yun. Yun, tara mga katoy, uwi na. Ano mga katoy, alas 8:30 na. Thank you mga katoy.